Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Araw ng Martes ngayon. Maglilinis naman po tayo ng medalyon po. Medalyon ko po. Lilinisan ko po. Lilinisan ko po yung medalyon ko po. Marami na naman po. Saka yung medalyon ko po. Lilinisan ko po. Linis. May nag-comment po kasi na paano maglinis po ng mga medalyon. I-share ko po sa inyo para matuto po kayo maglinis po. Linisan ko po. Ang proseso po ay kumuha po kayo ng apog na sa may yung pinaglutuan nyo po ng kahoy na naging abo. Yung po kunin nyo po ito po. Yan po. Salahin nyo po para pinong-pino po siya. Pinong-pino. At siya po yung gawin nyo pong pang kuskus po sa mga medalyon para madali po siyang malinisan po. Ito po. Tignan nyo lamang po yung proseso po sa paglilinis po. Para malaman nyo po na paglinis po. Para malaman nyo po yung proseso po ng paglilinis po. Gamitin po. Salinan ko po dito. Kunti lang man po ang gagamitin po ninyo. Kunti lang man po. Tapos mamaya pagkatapos nyo pong malinisan po, pahiran nyo po ng langis para lumakas na naman po siya. Para yung mga tangan nyo po, mga medalyon po ay lumakas po, pahiran nyo po ng langis pagkatapos po malinis po. Isa po na maglinis po. Linisan ko po ito. Ayan o. Medyo basahin nyo po yung kan po. Ang nilinis nyo po medyo kanyo po dahan-dahan naman po ang paglilinis po para malinis maigi. Pag maglinis po kayo ng mga medalyon po ay magpaalam muna kayo na lilinisan nyo po para alam nila po na halimbawa po kung parang tao na kung po ito inalagaan po na paalam kayo para alam nila magpaghandaan po nila kung parang tao po na maliligo po siya. Yan po. Tapos kahit na ibabad nyo sa tutubig po ito para mawan po. Ang medalyon po kung nalilinisan po siya, maganda po siya. Dalhin. Parang kumikintab-kintab po siya at madali po siyang mag-init po pag isinutot mo o ginagamit mo sa nag-devotion.
bawal po. Solve ko po itong sing-sing ko po. Sing-sing ko po. Solve ko po linisan. Naglilinis po ako mga siguro 2 buwan bago ko linisan po. Basta alagaan nyo lamang pong linisan po para palagi kayong malakas, spiritual, at nagabayan kayo. Araw-araw na yung ginagawa. Sunod ko po ito. Tapos sabay nyo na rin po yung mamaya yung tali para bumango rin po. Magasan din po yung tali. Pinagtalian po. Galing ko na po. Ko po sabunin po siya.
sabunin po. Sabunin natin para ano po, kumintab po siya, kumintab. Tali po ay hugasan po para bumango. Kasi pag palagi pong sinusuot, pag pinapawisan, bumabaho rin. Ay dapat nyo linisan nyo po para mabango. Hindi lang po siyang isuot pag saka pag bumili po kayong medalyon po, tignan nyo maigi kung baka mapiki po kayo. Yung stainless, huwag po kayong bumili ng stainless kasi kakalawangin yun. Bumili po kayo yung tanso po. Tanso po ang bilhin nyo, katulad nito po. Kahit linis ka ng linis po, saan po kumikintab. Pero kung stainless po, kalawang po yun. Kung problema pa kayo, madali pong wala pong isang linggo na po siya nangingitim. Kaya dapat po magpamasid po kayo pag bumibili po kayo ng mga medalyon. Kunwari tanso po, tignan nyo po sa harap, pero nisprayan lang po ng kulay tanso po yun. Dapat kilitisin yung maigi, tingnan nyo na lahat po yung mga gilid-gilid niya. Ako galing sa kwanto sa tingiro po ito na kwan po na kilala ko po, nagkwan po ako, pinagkarob sa akin to at pinalitan ko rin po yung katumbas nito talaga. Kung bibilin mo ngayon to, naka 2,000 o 2,500 na to ngayon. Ito sa akin, binigay sa akin yung libre na kusang loob, kaya pinalitan ko po yung pinagkarob niya sa akin. Kahit ito mo rin po, pinagkarob sa akin to, piso sagrado, binito, binito Diyos. Pinalitan ko rin po yung pinagkarob sa akin. Kinukuhan ko po yung kanya, yung tali para hindi bumako. Kasi pag yung palagi mo sinusuot tapos na pinapawisan, naipon po yung pawis po dito at bumabaho. Naamon nyo rin po pag halimbawa po nagdidibusyon pa kayo, hawak-hawak po, maamon nyo po. Araw-araw nyo pong ginagawa. Kaya dapat po linisan po maigi. Gasan ko na po. Huwag nyo pong punasan po ng magaspang na damit. Yung pinong-pino po, ipunas nyo po. Nasasaktan din po sila pag po.
Dapat po ganito pong gawin po ninyo pag naglinis po kayo. Nasa ko muna. Nakasan ko muna tapos lagyan ko ng langis. Yung ilalagay nyo pong langis po yung kahit ano pong langis, kahit basta gawa ng nyug. Ilagay po ninyo. Huwag kayo maglalagay po ng mga baby oil, mga mantika. Huwag kayo maglalagay po yun. Ang ilagay po nyo yung nasa nyug po, langis ng nyug. Kung wala po kayo mahal na araw na nyug, yung langis na ordinary po. Basta maganda po kung may langis po kayo ng mahal na araw. Maganda rin po yun. Ang paglagay nyo na lang po ng langis po ay tuluan nyo po, tapos kamay po, igaganong-ganon nyo po ng kamay po yung paglagay po ng langis ng nyug. Ganda rin po sa kamay po. Nalagyan po na natin ng langis ng nyug po. Ito po langis na nyug po. Ito po ang lalagay po. Yan po. Nalagay ko lang kung gano'n, no? Buhay na naman po. Buhay naman po. Linis na po. Subukan po natin paggalawin. Tiwala lang po sa sarili at walang kukontra po. Subukan po natin paggalawin po. Kabila, iwan mo sa kabila. Ikot ng kabila. Yan, ilakas mo. Ipakita mo na ilakas mo. Yung papunta sa akin. Yan. Hinto. Salamat po. Po yung
sinadya ko po na Jesu Cristo po na singsing po. So, ginagamit ko po sa panggamutan ko rin po ito. Napakalakas po ito. Ito po yung po. Lagyan ko na rin po ng is. So, subukan po natin paggalawin po ito. Naniniwala lang po. Kung hindi po kayo naniniwala, skip na lang po. So, pagagalawin po natin. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Subscribe po kayo, Iwagan ng Pangasinan po. Tinuro ko po na yung paglilinis po ng medalyon. At yung mga medalyon ko po ay buhay na buhay po. Salamat po. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. Pagpalang araw po sa inyo lahat.